So yes, good morning. Today is Monday. Today is Monday. At kung mapapansin niyo guys, naiksi na yung aking hair lalo dahil bagong tabas ang lola nyo. So nagpagupit ang lola ninyo mga mare. Ayan, so nakita niyo ba yan? Mas gusto ko to ngayon. Ito na yung, ganito na ka-exebo ko ngayon. Ito yung dati. Ayan, sinalagay ko dyan, ganyan. Di ba? Ang haba-haba ng buhok ko dyan. So, ngayon guys, ito na. Ang laki. Ang haba lang nawalang buhok sa akin. Nawalang nakat na buhok sa akin kasi bukod sa dry na yung hair, lalo ko. So, yun. Dami ko nalalaglag na buhok dito. So, yun. Kaya I decided na ipakat na siya. At, so this is my hair now. And I like it. So, wala akong vlog noong Sabado at Linggo kasi nagpahinga yung lola niya. Charis, nagpahinga. Charis, joke lang. Hindi, nung Sabado, pumunta kami ng, Sabado ako nagupit ng buhok. Ayun, nagpagupit ng buhok Sabado. Tapos, pumunta kami ng Bon. Ayan, naglakad-lakad kami doon ng aking asawa. Tapos, binilhan ako ng aking asawa ng plancha sa buhok. Ayan, so nagamit ko na siya kagahapon. Maganda din, kaya kita nyo ngayon yung gupit ko. Ayan, nagamit ko siya kagahapon. So, hindi pa ako naliligo ngayon. Maaga pa. Ayan, so, yun. Tapos, mamaya ako maliligo after ng dance, ng aking dance workout, chuchu. Ayan, kasi mag-dance workout tayo for today's video. Ayan. Tapos, kahapon, pumunta kami din ng city dito sa amin kasi mayroong festival. So, pumunta kami ng city, tapos nag-ikot-ikot kami doon sa city, tapos, ayun, ang daming tao. Gusto ko sana mag-video, gusto ko sana mag-vlog kagahapon para mapakita yung festival. Pero hindi ko na siya nagawa. Sobrang dami ng tao. At bukod sa nahihiya ako, takot din ako baka may mawala yung phone ko or, hindi mo naman, kaya kasi sabi ng asawa ko, ayun, ingat-ingat. Ayan, lalo na pag maraming tao. Ayan, sa bagay, sa ganun talaga, di ba, pagka So, yun. So, hindi na ako nakapag-video doon. So, enjoy ko na lang yung moment namin together with my lovey. Ayan, so, yun. Tapos, ayun nga, hanggang sana, bilhan niya ako ng shoes. Ayan. Kasi nakita niyo yung, kasi Sunday kahapon, pero open ang lahat ng shops dahil nga may festival. So, pag may festival, tsaka lang nagiging open pag Sunday kasi maraming taong pumupunta. So, for sure, may mga bibili. Kaya doon nag-o-open sila. Pero in the normal days talaga guys, sarado talaga lahat. Ayan. So, yun. Kaya lahat ng tao nasa bahay nila or pupunta sila ng ibang lugar na malapit-lapit dito para kasi doon open. O di kaya pumunta sila ng park or any ganyan pagka-Sunday kasi wala naman dito kasi sa Germany, sarado talaga guys lahat. And in case na pag may event lang, tsaka lang may mga open, ganyan. Na mga restaurants o stores, ganyan. So, yun. So, papakita ko sa inyo yung aking plancha. Ayan, at saka shoes nandito. Ayan. So, here it is! So, ito yung aking plancha, mga Mars. Ayan siya. Remington. Yeah, it's Remington Ceramic Straight 230. Ayan, straight na. Ayan siya, anti-static, ceramic, tourmaline, Ionic, smooth glide plates. Ayan. So, maganda siya. Nagamit ko na siya, kaya maganda siya mga Mars. Pakita ko sa inyo kung ano yun. Kasi meron akong plancha sa bahay, meron akong plancha sa Pilipinas, sa ko yung nabili sa Avon. Ayan. Maganda rin yung mga plancha sa Avon kasi nga, yung unang plancha kong nabili sa Avon is like 1,500 yata siya. Tapos, di ba pag sa Avon kasi 2 gives. Sa Avon, binili ko yung dati sa dating teacher dati sa school, pero nasa public school na siya ngayon. Ayan. So, yun, kay Teacher Weng. Hi, Teacher Weng! Ayan, so nag-message ko yan sa akin si Teacher Weng. Kasi nag-i-Avon siya dati. Hindi ko na alam kung nag-i-Avon ka pa rin hanggang ngayon, Teacher Weng. Ayan, sa kanya ko yung nabili. Ang tagal-tagal talaga nun masira. Ang tagal-tagal talaga nun sa akin bago ako nakabili ng another
another plancha ulit sa Avon na yun ang bago ko. At puro pink yun, guys. Puro pink yun. Tapos, dahil nga, syempre po, dito sa ano, pag nandito ka sa Germany, iba yung ano nila, iba yung saksakan nila, iba yung puro pabilog, di ba? So, sabi ko, mahihirapan na ako maghanap or ayoko na din magpahanap ng ano noon. Kaya binigay ko na sa kapatid ko na siya. So, ayan, ito siya. Remington, tapos may lagay siya dito ng wire, pagka ano, ito yung wire niya. Tapos, ito yung body case niya. Tapos ito siya guys, oh. Charan! So, pwede kasi ditong ano to eh, tawag ito, lock. Ito kasi may lock siya dito. Lock, ayan. Pag open mo na siya, hindi siya ganun. Oh. Ayan, mas open na siya. Tapos, para rin siyang katulad nung sa akin na ano, yung unang plancha ko guys, nasa Avon, ganito din yung ano niya, pabilog siyang ganyan. Pero pink siya, tapos may Hello Kitty siya. Kasi mahilig ako sa pink, tsaka sa Hello Kitty. So, ayan, ganun dati ko yun. Pero, hanggang ngayon naman, okay pa naman siya. Kaso lang na, dahil sa katagalan niya, napudpud na yung ceramic niya dito. So, siguro dahil nga minsan, nagpa-plancha ako, nabasa yung hair ko. So, bawal talaga guys, na medyo basa-basa yung hair ganyan. So, dapat try talaga yung hair bago gamitin. Pero, alam mo, sulit yun. Sulit sa akin yun. As in, ilang taon yun sa akin, guys. Oo, parang lagpas sa akin yun ng 7 years. So, bago ako nakabili ng another plancha sa Avon na nasa kapatid ko ngayon. Ayan. Matibay din ang mga Avon, guys. Sabi ng asawa ko, ito ay good, ano din to, good brand. Good quality din to, ang quality nito. So, parang katulad din siya, guys, ganyan. Ayan, oh. Dami kong daldal, di ba? Iniikat-ikat siya ng ganyan. Ayan. Tapos on-off, ganun lang siya. So, ginamit ko na siya, guys. Maganda. Ayan, nakita niyo naman sa buhok ko ngayon. Oh. Diba? Sa ating bagong gupit na hair lalo. Ayan, so ilalagay natin ulit dito. Ayan. Ayan siya. Ito lang naman siya. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito lang. Parang timang. Diyan lang. Tsaka ayan. Tapos magkano mabili namin dito? Kung doon sa sa Avon ay 1,500 yata biling. Oo. Ito ay 31 euro. Ayan, 31 euro. Sabi ko sa asawa ko kasi huwag masyadong mahal. Kasi alam nyo guys, hindi naman yun, wala yun sa presyo. Nasa paggamit mo yun. Kahit na sobrang mahal ng ano mo, original yung gamit mo, kung burara kang gumamit, madali lang talaga siyang masira. Ganun. So, ayun, kahit na murahin lang, or simpleng ano lang, at magagaling ka mag-alaga, at hindi agad masisira yan. Talagang tatagal yan sa'yo. Ganun. Ganun yun. Nasa paggamit yun, nasa pagkalaga yun. Tapos, ayun nga, kahapon bilihan ako ng aking asawa ng shoes. Ayan. Ano mo pangalan ng store to? Dishman. Dishman? Ayan, so bigyan ako ng aking asawa. Ito, shoes, white shoes. Diba, ito siya. So, yung open natin. Charan! White shoes. Ayan, so this one is Spirit. Spirit. Spirit ang brand niya. Ayan, guys, oh. And I like this. Sinukat-sukat ko na to kahapon. I like this one. Meron siyang mga nakalagay sa ganito para naka-form pa rin yung shoes. Yan. Kasi nakita niya yung store, sabi niya, ayun yung mga shoe store, gusto mo ba ng shoes? Eh, tamang-tama naman guys, yung shoes kasi na nabili ko sa Cebu 2 years ago. 2 years ago na ba? Pangalawang taon niya ngayon. Ayan. Siguro nga dahil ako guys, mahilig talaga ako maglaban ng sapatos. Sobrang hilig ko maglaban ng sapatos. Ayan, kasi nga, lalo na pagputi, nalagyan pala ito ng kasi nga kumain kami ng churros. Bumili kami ng churros din kahapon, tapos nilagay namin dito yung tira. Nalagyan pala sa loob. Ayan, ang problema lang kasi sa puti, madumihin siya. So, laging wala po siyang lilinisan. So, ako kasi guys, sila ba? Ganyan. So, siguro kakalaba ko. At saka okay, magkano mabili namin? Bili ko nun sa Cebu. Silin yun eh, silin. 1,000 pesos. O, diba? Tumagal siya ng 2 years, diba? Pwede pa naman siya. Hindi naman siya sirang-sira. Parang lang yung niya dito. Tsaka ayun lang talaga yung shoes na dala ko dito, guys. Yung yun sa pas. Nag-iisang shoes na dala ko dito. Ayan. So, kasi ayaw ko naman magbitbit ng shoes. Kasi nga, mabigat sa luggage ko. So, ito siya, guys. Got my new shoes. Na pa ako? I got my new shoes. Ayan. So, thank you, my lovey. Ayan. So, yun. Ito. Ayan. Pagka ako, ulit. Gusto ko ng another shoes. Charis, hindi yung shoes na na rubber shoes. Gusto ko yan. Yan. Pang bisikleta. Ito kasi, pang pang social. Pang lakad ba? Ayan. So, yun. So, sabi ko, ito na lang yung pang alis ko. Tapos yung yung old shoes ko pag lumabas pagka halimbawa, nagbibisikleta ako. Kasi wala kayong ibang shoes nito. Tapos, ang bili namin ito sa Deichmann is, siya, alam ko naka 30% to eh. Naka 30% ito, 30% siya, pero,
mahal pa rin siya. 41 euro. 41 euro, naka-less na yung ano niya. Yung 30% niya. Naka-less na dito. 40 euro pa rin. Mahal pa rin siya. Ayan, so yun. Kasi parang ano to eh. So 60 pa ito. 60 plus. Basta ganun. So yun. Yun siya. So ito yung mga resibo. Ayan o. Yeah. So yun. So this is mine. Ayan. Tapos, mga Marsh, ay pumunta kami ng Asian store ng Sabado, nung nasa Buwan kami. Kasi dito kasi sa city namin, mukhang medyo hindi masyadong, mukhang hindi masyadong, talagang walang tawag ito, Asian store na malapit. Or meron man doon, pero wala yung tipong mga, So yun, so pumunta kami sa Bon, tapos, nakahanap, sabi ng asawa ko, my lovey, Asia store. Sabi, patingin ko. At, grabe yung reaction ko. Tapos nakita ko guys yung okra. Oh my God, ladyfinger! Ay, grabe. Ang saya-saya ng puso ko dahil nakakita ako ng okra. Ayan. So, nakabili ako ng okra. Ayan. So, nandito guys yung okra ko. Ayan. Nakita ko sa inyo yung aking okra. Okra. Ito yung okra ko guys. Oh. Medyo madami-dami na yung kinuha ko. May mangga pa ako dito. Okra. Tapos, kumuha rin ako ng spring roll. Ayan o, kumuha ako ng spring roll kasi ang nabili kasi namin dati is rice. Yung gumawa ako ng dati ng spring rolls, vegetable rolls. Pero kasi rice paper. Yung kasi ito kasi spring rolls talaga siya. Tapos pwede kang gumawa ng lumpia or gusto mong magturon or gusto mong anything na gusto mong yan. Spring roll pastry. So bumili talaga ako. Sabi sa asawa ko, gusto ko nito. Tapos sabi niya kasi, gusto niya daw niyang kumain ng spring roll. So sabi ko, sige, kuhanin ko to. Tapos 40 pieces siya. So, yun. So, bibili ako ng hack flies para dito. Tsaka yung mga ingredients ng ating para gagawa tayo ng Shanghai. Lumpiang Shanghai is waiting. Ayan, namimiss ko na rin yung lumpiang Shanghai. So, yun siya, 40. Ang dami. Tapos, ito yung aking okra. Oh, MG. Ang sarap-sarap ito sa sinigang. Sisinigang ako. Tapos, pwede ko rin itong gagawin sa, kulo lang, ganyan. Parang kalahati sa sinigang, kalahati sa pakulo. Ganyan. Busa-busa, yung gano'n, yung dito. Kasi bibili pala ako ng kalabasa. Ang sarap. Kalabasa, tapos spinach na lang yung yung dahon. Yung kalabasa, ito, tsaka spinach. Sarap. Parang lang sa Pilipinas. Niluluto ko na kalabasa. Ayan, kalabasa, ang okra, tsaka dahon, ang dahon, ganun. Tapos, guys, nakabili din ako ng tilapia. Wait lang. Ang kaya ko talaga. Pakita ko sa inyo. Ito, tilapia yan. Nasa na frozen na kasi siya. Ayan na, tilapia. Whole. Yan, tilapia siya. Black tilapia ito. So, alat. Alat. Tilapiyang alat. So, yun. So, ang gagawin ko doon ay, isa lang ang kinuha ko para in case of, di ba, pwede naman kayo pumunta doon pagka gusto kong pumili, pagka sabihin ko lang sa akin, asawa, gano'n. Kasi yung asawa ko, very supportive yan sa akin lang na sa mga Pinoy food, ganyan, na gusto kong kainin. So, yun, ang saya-saya ko mga Marsh. Ayun, tapos kasi nung Sabado pumunta yung aking asawa ng farm, so may free kami dito na, look at that, a lot of potatoes, ang dami-daming patatas. Ayan, so, yun. Tapos, dami kaming jam. So, yun. Share ko lang sa inyo mga Mare. So, yes. So, ngayon, tapos na ako. Nakapag-vacuum na ako. Nakapag-ayos na ako ng mga gamit dito. Nilabas ko na pala tong chicken kasi ito lulutuin ko mamaya. Adobong chicken ang aking lulutuin mamaya para sa dinner. Ayan, so adobong chicken. Tapos, nilabas ko na siya. Tapos, vacuum na ako. Napaglinis na ako, nakapag-ayos na ako ng mga something dito sa bahay at okay na. Tapos, since, ayan, na yung oras, so magda-dance workout muna ako mga Mare. So, mag-a-attend muna ako ng klase ko, dance workout, chucho ko, ha? Ayan, sorry. So, yun, update ko kayo dito. Sobrang haba ng video ito, ng vlog na ito, my gosh. So, yun lang, charis. Sobrang haba na. Ayan. So, yes. Gusto niyo rin pa rin itong buhok kong bago, kong gupit. Mas maiksi. Dati kasi mas maiksi ang buhok ko, guys. Hanggang dito lang ang buhok ko dati. Ang pinaka-maiksi pala buhok na gupit ko is nung grade
grade 4. Grade 4 ako, yung panlalaking gupit, yung ginipitan ako ng lola ko. Ayan. So, yun. So, yan ngayon. Tapos, nung nasa Antipolo ako, nung nasa HSIS ako, ganito ka-exy ang buhok ko dati. Ito. Ngayon, ito na, medyo mahaba-haba ngayon yung gupit ko, Marsh. Ayan na. Ayan. So, saka gusto ko siya. I like this. Ayan. So, yeah. So, guys, alam niyo ba kung saan ako nagpagupit ng buhok ko? Sa Michelle Salon. Michelle Salon. Kasi pag nasa school ako, pagka may time kami, ganyan, yan, si Miss Ami, si Miss Ampi, hello, mga OBF girls. Ayan, yung aking, aking office mate, ang aking boss dyan. Ayan. So, yun, hello sa inyo. Kasi sa office, pagka wala kami masyadong ginagawa or something, ganyan. So, yun, nag-open yung Michelle Salon. Ayan. Michelle Salon. Nag-open siya sa office kasi alam mo kaming tatlo lang din naman, nag-aano kami, nag-cutican kami. Ganun, ano lang ba namin yun? Pag yung free time, pag wala kami masyadong gawain, nag-cutics kami kasi kumpleto kami kaya sa OBF, no? Kumpleto kami kaya, hello. Kumpleto kami naggamit. Kung hindi panlinis, ayos ang buhok. Ganyan. So, guys, ako ang nagupit nito. Okay? Ako nagupit nito, guys, sa buhok ko. At natuwa naman ako sa, tawag ito? Natuwa ako sa result ng gupit ko. Ayan. Ang ginawa ko lang naman ito, guys, yung tinali ko tong buhok ko. Wait lang, kita yung kilikili ko. Na yung hanggang dito, sa tuktok na nakaganito. Basta ito, ganito na silang lahat. Ganyan. Yung parang nakapantay dito lahat. Ganyan. Lahat yan. Mga, dito yan, ganyan. Nakataling ganyan. Hindi na ako nag-video noon kasi nga, ay nako po. Tinatamar na ako. Tapos, kasi nga, pahinga ako ng Sabado. Tapos, yun. Tapos, ginupit ko siya ng pantay. Pakita ko nga. Wait nga, kung paano ko siya ginawa. Kung gusto niyong gayahin. Kung gusto niyong gayahin yung gumupit, nakita yung kilikili ko medium at malaki. Ang aking braso malaki. So, ginagita ko ng buhok guys. Nakikita niyo ba? Tapos, tinali ko yan dito guys na naka-ganyan. Basta dapat nakasuklay kayo, tapos nakatali yan dito. Nakasuklay. Diba? Ayan. So, dapat nandyan na siya. Tapos, tsaka nyo ngayon gugupitin. O, diba pantay? Hindi ko nga pa masyadong pantay yung gupit ko. Diba ganyan? Tapos, tsaka mo siya gugupitin ganyan. Hindi pa pantay yung gupit ko. Oh. Ganon lang. Tapos, gupitin mo siyang ganyan kung gusto mo pang mas ma-extend dito. Tapos, sa akin, ang laki kaya na nabawas sa buhok ko. Tapos, ganyan. Tapos, ginupit ko siyang ganyan. Oh, straight siya. Kita niyo ba yan? Diba? Pantay yan siya. Hindi masyadong pantay yung yung mga pa dito. Kasi nga ako gumupit. Nga Marsh. Yes, ganun lang. Sharon. Ganun, o, diba? Ginupit ko yung buhok ko ganyan. Yun. So, yun. Ganito lang. Itali nyo lang ng ganyan. Tapos, tsaka nyo siya, itatali nyo yung buhok nyo. Dapat may pantali kayo para hindi siya gagalaw. Ganon. Tapos, syempre pag tatali nyo na, hawakan nyo dito banda. Hindi ko kasi maano sa inyo. Ayan, banda. Tsaka kayo gugupit. Sa ilalim kayo gugupit, hindi sa taas. Sa ilalim kayo gugupit. Ayan. So, yun. So, yes, ganyan. Tapos, ayun na. It is the result of my hair. After, ayan, ganyan lang naman. So, yes, pwede nyo gayahin mga Marsh. Kung gusto niya lang naman. Ayan, pero natatuwa ako sa buhok ko. Ayan. So, nakikita siya kasi nga, in-straight natin yung buhok natin. Pinilansya natin. So, yes, yun. So, yes. So, yun lang naman. Ayan. So, yun guys. Mag-ano muna ako. Mag-dancing. Mag-workout. Dance workout. Okay, guys. See you later. Thank you. Guys, ayan. So, kakatapos lang ng aking dance workout. Pagod yung lola nyo. Grabe. So, pang 2 linggo ko pa lang ito, mga Mare. 2 linggo ba? Oo, tama. Tapos may ako. Isang araw na absent. Ayan, so yun. Charis. Pagod talaga. Dahil naman nakikita nyo na yung basa ng pawis. So, yes, pahinga lang ako siguro ng mga 30 minutes or to 1 hour na pahinga. Tapos, magsa-shower na ako. Maliligo na ang lola niya. Pagod pero, yes. Maganda kasi ito guys, yung active ka, yung ganyan, yung para, yung katawan mo. Para active yung katawan mo, yung fit ka pa din, kahit na tumatanda ka na. Charis, joke lang. So yan,